Hey guys, what's up? It's Moto Art and andito ako ngayon sa yan. Okay lang? Okay lang may video? Okay lang may video? Pang vlog? Okay lang yan. Bali, tatanungin na rin natin yung lumalangit-ngit sa unahan kung anong mangyayari doon. Ay, salamat, natapos din. Yun guys, bali nakapagpa-change oil na tayo. So ayun guys, bali nakapagpa-change oil na tayo. Tapos ngayon, so bali yun guys, nakapagpa-change oil na tayo. Tapos napagawa ko na din yung sa langit-ngit, yung sa unahan. Ang issue lang pala niya, yung sa throttle cable, parang inunin na niya lang ang tawag nun. Minove niya lang yung kung saan nakalagay. Tapos yan, naging okay na. Mamaya, tetestingin ko kung may langit-ngit pa o wala na. Kasi ngayon maingay, hindi ko pa rin naman maririnig.
Hello guys, what's up? It's Moto Art. And yun nga, nagpa-change oil na ako kanina. Yung first PMS. Tapos, pina-check ko na din yung langitngit ng ano, yung sa manibela. Titignan natin ngayon kung may langitngit pa siya. Dito kasi medyo tahimik eh. Dito tayo. Walang tao. Yan. Tingnan natin ha kung meron pa. Naririnig nyo guys? Wala na guys. Bali ang ano pala, ang naging issue pala nun, very minor lang. Hindi na siya nagbukas ng cowling. In-adjust niya lang dito yung ano, yung throttle cable, sabi nung mekaniko sa akin. Yan. Tignan natin sa kabila kung may langit-ngit. Yan guys, solid, wala na talaga yung ano, yung squeaking sound. Solid ano, na-fix na. So sabi niya, yun nga, throttle cable, dito lang yun sa ano, sa ilalim. Nilipat niya lang ng position. So nawala na yung langit. Very minor guys, hindi siya dapat ipag-alala. So kung magpapa-PMS kayo, mabilis lang gawin nyo kasi hindi na magbubukas ng cowling. So sabihin nyo na lang na may lumalangit-ngit tapos yung throttle cable, paki-check kung ano, kung okay siya. Bali yun guys, isa pa palang tip, kasi nabasa ko sa manual, ang ano kasi, ang oil ng Yamaha na available is yung performance, which is 20W50, and yung ST, which is 10W40. Ang recommended for Yamaha Sniper, according to manual, is 10W40. So yun yung Yamaha or Yamalube ST. So kung magpapa-change oil kayo guys, I suggest na huwag kayong gumamit ng performance. Ang gamitin nyo is yung Yamalube ST guys. Yun yung semi-synthetic. Bali sana nakatulong, and kung gusto mo maging updated sa motor na to, please subscribe, and kung nagustuhan mo itong bago kong ano in-upload, please hit the like button guys. So see you guys sa ride. Hinihintay ko na lang yung rehistro, tapos ra-ride tayo na medyo malayo. Hanggang dito lang guys. Bye, it's Moto Art. Have a great day.